Ako urong dito, and I said I would stake my honor, my life, and even the presidency. Ng bansa nitong nakaraang buwan ng Nobyembre bumagal sa 6% ayon sa Philippine Statistics Authority. Malacanang tiniyak na patuloy na babantayan ng pamahalaan ang presyo ng mga bilihin sa Pilipinas. Pangulong Rodrigo Duterte inaprubahan ang pagpapatuloy ng implementasyon ng fuel excise tax sa susunod na taon. Department of Budget and Management tiniyak na hindi ito magdudulot ng taas presyo sa petrolyo. Armed Forces of the Philippines hindi rekomenda ang suspensyon ng military operations ngayong holiday season. At mga programa at pagsasanay para sa mga kababayan nating lumad, pinag-aaralan na ng TESDA. Magandang gabi Pilipinas, narito pong detalye ng mga balita. Bumagal sa 6% ang inflation. Ito po yung paggalaw sa presyo ng mga bilihin at serbisyo sa bansa nitong nakaraang Nobyembre. Kaugnay niyan, naniniwala naman ang mga economic managers ng Pangulo na ito ang positibong epekto ng pagsisikap ng pamahalaan na mapababa ang presyo ng mga bilihin. May report si Carol D. Mas magaang pagdiriwang ng Pasko para sa mga Pilipino. Ito ang inaasahan ng Philippine Statistics Authority kung magpapatuloy ang pagbagal ng inflation rate sa bansa. Nitong Nobyembre, bumagal ang inflation o galaw ng presyo ng mga bilihin sa 6.0%, mas mababa kumpara sa 6.7% nitong Oktubre at Setyembre. Ayon sa PSA, ang pagbaba ng presyo ng langis sa pandaigdigang merkado at sa bansa ang siyang nakatulong sa pagbagal ng pagtaas ng presyo ng mga pagkain. Fuel, petroleum, and it had the weight of 2.02. It actually has one of the biggest weights under the transport group. So if there is a decrease in oil prices, it will actually give an impact on inflation for transport. Bahagyang bumagal ng halos 2 puntos ang dating 10.7% na inflation sa bigas nitong Oktubre, habang halos tig-1 punto naman ang ibinaba sa presyo ng karne at prutas. Dahil dito, umaasa ang mga mamimili na mananatili lamang o bababa pa sa kasalukuyang presyo ng mga pangunahing bilihin, lalo pat sila ay naghahanda na para sa Pasko at Bagong Taon. Konti lang ang budget namin ngayong Pasko. Sana bumaba pa po ang presyo ng bilihin. Mas makakabuti sa amin yung magbaba kasi para sa Pasko, mas okay sa amin yun. Mas maganda pa, mas bumaba pa eh. Samantala, ikinatuwa naman ng mga economic managers ang bahagyang pagbagal ng inflation sa bansa. Nakikita naman nila na isa itong positibong epekto ng pagsisikap ng pamahalaan na pababain ang presyo ng mga bilihin sa bansa. Kaya naman ang Department of Trade and Industry patuloy naman sa pagsasagawa ng price monitoring upang matiyak na pasok sa suggested retail price ang presyong ng mga pangunahing bilihin. Carol D. para sa Bayan. Samantala, ikinalagod rin ng Malacanang ang pagbaba ng inflation rate sa bansa sa 6% mula sa naitalang 6.7%. Ayon kay Presidential Spokesperson Secretary Salvador Panelo, dahil ito sa simpatya ni Pangulong Rodrigo Duterte matapos mangamba ang ilang Pilipino. Kaya naman, gumawa ng hakbang ang Pangulo para matugunan ang inflation. Siniguro rin ng palasyo na magpapatuloy ang pagbabantay ng pamahalaan sa presyo ng mga bilihin. Maging si House Speaker Gloria Macapagal Arroyo ay ikinatuwa ang pagbagal ng inflation sa bansa. Ayon kay Speaker Arroyo, bumaba ang presyo ng mga bilihin dahil sa pagdami ng supply sa merkado. Kaya naman, inirekomenda ni Speaker Arroyo ang pagpaparami pa ng supply sa mga pangunahing bilihin para mapigilan ang pagbilis ng inflation. Well, I'm very happy to hear about the easing inflation. I guess the moral of the story is when there is a supply side inflation, then we increase the supply. But we should do it as soon as we detect the supply side inflation.
Kinumpirma ni Presidential Spokesperson Salvador Panelo na maraming ikinukonsiderang dahilan si Pangulong Rodrigo Duterte bago aprubahan ang pagpapatupad ng oil excise tax sa susunod na taon. Tulad na lamang ng pagbaba ng presyo ng langis sa Dubai mula $80 per barrel na ngayon ay nasa $52 hanggang $53 na lamang. Dagdag pa ng kalihim, ikinukonsidera rin ng maaring maapektuhan ang Build project ng pamahalaan kung hindi patupad ang dagdag singil sa langis, yung buwis po niyan. Pero tiniyak naman ng palasyo na nanatiling grounds para suspendin ang oil excise tax kung papalo sa $80 per barrel ang presyo ng langis. Tiniyak naman ni Budget Secretary Benjamin Diokno na walang dapat ikabahala hinggil sa pagpapatupad ng ikalawang bugso ng excise tax sa krudo. Simula po yan sa 1 ng Enero ng susunod na taon. Ayon sa kalihim, patuloy na bumababa ang presyo ng petrolyo sa world market na batayan sa galaw ng bentahan ng krudo sa bansa. May report si Joanna Cruz. Walang domino effect. Ito ang giniit ni Budget Secretary Benjamin Diokno matapos sa burbahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang implementasyon ng second tranche ng excise tax sa krudo sa darating na Enero. Sa katunayan, sa kabila ng karagdagang 2 pesos na ipapataw sa buwis sa kada litro ng langis bukod sa umiiral na 2 pesos and 50 centavos, magmumura pa ang presyo ng diesel at gasolina sa susunod na buwan ng 10 hanggang 12 piso. Matatandaan nitong Oktubre, inirekomenda ng Development Budget Coordination Committee o DBCC na suspendihin ang oil excise tax dahil sa mataas na presyo ng Dubai crude oil sa world market. Ngunit sa huling bahagi ng Nobyembre, nagsimula itong bumaba sa $68 kada barrel mula $79 at magtutuloy-tuloy ang pagbaba ng halaga nito hanggang 2022. Sa ilalim ng train law, ipagpapaliban lamang ang papatupad ng oil excise tax kung papalo ang presyo ng kada bariles sa $80 o higit pa sa 3 magkakasunod na buwan. Nung pinopose namin yun, I remember nasa Bali kami, Indonesia, for the IMF World Bank meeting, talagang there's a prospect na mag-hit ng $80 per barrel. No? Wala na yun. Ang projection ngayon ay pababa talaga. Bukod dito, humupa na rin ang inflationary pressure ayon sa DBM. Mas madali na kayo mag-import ng bigas at saka other food products. Secondly, also we have to thank Congress for passing the rice tariffication kasi yung talagang malaking impact sa inflation. 43.4 billion pesos na revenue ang maaaring mawala sa gobyerno kung ipagpapaliban ang implementasyon ng oil excise tax. Kailangan ng buwis upang hindi maparalisa ang infrastructure program ng administrasyon. Joanna Cruz para sa Bayan. Samantala, nagpapatuloy naman ang mabusising pagdinig ng Senado sa panukalang budget para sa susunod na taon. Kaugnay niyan, ilang mambabatas ang nasilip na tila naglaan ng karagdagang pondo ng bukod pa sa itinakdang budget allotment sa kanila. May report si Pauline Requesto. Sa pagpapatuloy ng plenary deliberations ng Senado sa panukalang budget para sa susunod na taon, kinwestiyon ni Senator Panfilo Lacson ang tila pork barrel na isiningit ng mga kongresista. Isiniwalat ni Lacson na 2 kongresista ang may karagdagang 1.9 billion pesos at 2.4 billion pesos para sa mga proyekto sa kanilang distrito. Bukod pa ito sa 60 million pesos na allotment para sa bawat miyembro ng House of Representatives. Dinepensahan pa ni Senate Finance Committee Chairperson Loren Legarda ang kakayahan ng Kongreso na magtanggal o magdagdag ng pondo bilang bahagi ng kapangyarihan nito. Diba, Congress has the power of the purse. So may karapatan silang maglipat, magtanggal, magdagdag ayon sa tingin nila karapat-dapat sa ahensya. Pero nang sabihin ni Lacson na hindi para sa mga ahensya, kundi para sa mga mambabatas ang karagdagang pondo, hiniling na ni Legarda na pangalanan kung sino-sino ang mga ito. Sino kaya? Sino yan? Shall we whisper to you later, Mr. President? Bagamat hindi pinangalanan ni Lacson ang mambabatas, ipinakita niya ang ilan sa mga proyekto ay nasa Florida Blanca, Lubao, Porac at Guagua sa Pampanga na nasa distrito ni House Speaker Gloria Macapagal Arroyo. I cannot absolutely say na sa kanya, baka iba yung nag-insert doon para sa district na yon. But
logic dictates na kung sino yung, siyempre, you take care of your district, hindi ba? Binanggit din ng senador na may isiningit din sa budget ng Camarines Sur. Maliban dito, binusisi rin ni Lacson ang paglobo ng budget ng tulong-dunong program ng CHED na ginagamit ng mga kongresista para magsingit ng pork barrel. Ayon kay Lacson, may mga kongresista na sila ang mismong tumukoy sa benepisyaryo ng programa, gayong ang ehekutibo o ang executive branch ang may kapangyarihan para ipatupad ito. Panukala ng senador, i-realign ang budget sa implementasyon ng Free Tertiary Education Act. Ang mangyayari doon, we can endorse naman if we want. We can endorse constituents who we know are deserving but poor. And they should be subject to vetting by CHED. Hindi yung congressman yung nagbe-vet. Pipilitin umano ni Lacson na maalis ang tila pork barrel na una nang idineklara ng Korte Suprema na labag sa saligang batas. Pauline Recuesto, para sa Bayan. Sa iba pang balita, kapakanan ng mga bata naging sentro ng mensahe ni Pangulong Rodrigo Duterte sa harap na rin po ng mga lokal na opisyal na dumalo sa 2017 awarding ceremony ng Presidential Award for Child-Friendly Municipalities and Cities na ginanap po yan sa Malacanang. May report si Daniel Manalastas. Daniel, go ahead. Yes, Alex, muling ipinalala ni Pangulong Rodrigo Duterte na prioridad niya ang kaligtasan at kalusugan ng mga kabataan. Sa kanyang talumpati sa awarding ceremony ng Presidential Award for Child-Friendly Municipalities and Cities, sinabi ng Pangulo na nagpapatuloy ang malasakit project ng pamahalaan para maabot ang mga batang kapuspalad. Muli ring ipinalala ng Pangulo sa DSWD na gawing prioridad ang mga lugar kung saan maraming nagugutom na bata. Samantalang muli ring siniguro ni Pangulong Duterte ang paglaban ng kanyang administrasyon kontra iligal na droga. At iba pang rebelding grupo kagaya ng Maute ISIS Group, Abu Sayyaf at New People's Army na nagdudulot ng karahasan bilang sa mga kabataan maging sa lahat ng mga Pilipino. Iginiit ng Pangulo na hindi na siya makikipag-usap o makikipagnegosasyon sa mga makaliwang grupo dahil sa patuloy nilang pag-atake sa militar. Nagpaalala rin ang Pangulo sa mga lokal na opisyal na wag tatangkilikin ang iligal na gawain sapagkat hindi niya sasantuhin ang mga ito. At yan muna ang latest mula rito sa Malacanang. Daniel Manalastas para sa Bayan. Okay, thank you, Daniel Manalastas. Magandang gabi, update na po tayo sa lagay ng panahon. Bahagyang humina na po ang easterlies at nagdadala lamang ito ng kaulapan at konting pag-ulan sa silangang bahagi ng Mindanao. Scattered rain showers po yan, lalo na dito sa Caraga region at Davao region at inang bahagi ng Soc-Sargen. Base sa ating regional forecast maps, as for the rest of the country, good weather po tayo dito sa Ilocos region at Batanes Group of Islands maging dyan sa Cordillera region. Magiging maulap naman at maulan ang panahon natin sa Cagayan Valley region. Dulot din yan ng easterly winds. Sa central section naman ng Luzon, posibleng makaranas ng panandaliang pag-ulan sa hapon. Ang parte ng Quezon area at Rizal, maging dito rin sa malaking bahagi ng Batangas at ng Quezon. Habang dyan naman sa Nueva Ecija, sa Pampanga area at Zambales, good weather po tayo bukas. Sa southern section naman ng Luzon, concentrated po ang maulang panahon o maulap na panahon sa Bicol region at malaking bahagi ng Masbate, maging dito rin sa Romblon. Good weather naman sa northern section ng Samar. Sa Visayas, lumako na po tayo sa ating mga kapatid dyan naman sa Panay Island, sa Boracay, magiging maulap po ang panahon natin bukas. Habang dito rin sa parte ng Bohol, ganyan din ang weather condition natin. Magiging maulan naman sa bahagi ng Leyte. Sa Metro Cebu o Cebu Island, maging sa Negros Island at Palawan, magiging maaraw po ang panahon natin tomorrow. And sa Mindanao naman, sa Caraga region at Davao region, posibleng makaranas po tayo ng isolated rain showers sa gabi. Habang dyan naman sa bahagi ng Zamboanga Peninsula at northern section ng Mindanao, good weather naman tayo sa Thursday. Silipin na natin ang Metro Cities forecast ngayong Miyerkules ng gabi. Dito naman sa Metro Manila, maliit lamang ang chance na makaranas ng pag-ulan. Tomorrow afternoon, makaranas tayo ng light rain showers o pag-ambon with possible high of 33 degrees Celsius. Habang dyan naman sa Metro Cebu at Metro Davao, nasa 32 to 33 degrees ang maximum highs natin sa hapon. Samantala, ito na po ang 3-day forecast sa bansa. Ang latest mula rito sa PTV Info Weather. Ako po si Ice Martinez para sa Bayan. At susunod sa mga balita, AFP hindi rekomenda ang suspensyon ng military operations ngayong holiday season.
Public interview sa mga aplikante para sa Associate Justice ng Korte Suprema sinimulan na ng Judicial and Bar Council. At ito, bagong linya ng Philippine National Railways o PNR, binuksan na dyan sa Malabon City. Ang detalye sa pagbabalik ng PTV News. I am satisfied with the response of government. Everybody is here, and I think that everyone is doing his duty. I'd like to thank you for that. Verily, the rule in crisis management or whatever calamity or whatever, the number one rule is you have to return to normalcy as soon as possible.